Ang ating gagawin today ay leche flan. Gagawa tayo today ng leche flan. I have here 8 pieces of egg. And then, we will separate the yolks. Transfer lang natin dito sa malaking lalagyan. Then add evaporated milk. This is about 370 ml. This is about 370 ml evaporated milk. Lemon zest lang.
Salain natin para walang butas-butas pag maluto na siya. Wala siyang butas-butas, yung texture na maganda. Twice natin na sasalain. Salain natin para maganda yung texture niya mamaya. And then we will set aside this. Magpre-prepare tayo ng ating caramelize.